mabuti pa yung mga plastic na kaibigan kaysa mga plastic na nakakasira sa kalikasan. Ganon? Hello! Good morning! Good morning! Magandang umaga. We are on our way. Magpapakabait kami. Kasi medyo may edad na. So, it's time for us to do something good. Uy, grabe on a Sunday morning! Pupunta Sunday kami na ba, no? sa Sunday morning. Asa ganito, Day? Sa SRP. Kasi may clean up drive and we are volunteering. Yeah, clean up drive me crazy. Day. Mauna sa ni Day. Mauna sa ni Kuan. Tapos sa tricycle karon sa Talisay, sa Buda. Because we love Mother Nature. Yan. Diba? Careful lang. Iba na talagang panahon ngayon. Pati ang makahiya, makakapal na ang mukha. Ayaw na mag-close. We are here at SRP and I already have my gloves. Sila yung makasama ko. Mag-opera na ka, Day. Sino yung operahan? Christine, akong classmate in high school. Hello! Invite na to. Thank you for the invite. Kimada family. Yan. Konting-konti na yung volunteer. Karamihan cyclist. Yung hindi cyclist, nagsa-cycling din sila. So, official cyclist na sila. Magzuzumba. SRP coastal or highway. Or ano to, basta sa gilid ng SRP ang daming mga basura yun. So ilan lang po yung nagvo-volunteer pero medyo mataas pa yung lilinisin, kaya hindi ko alam kung mauubos namin mapupulot yung mga basura, yung mga plastic, yung ibang mga plastic na sa opisina. Yung iba naman mga friends, yung iba naman nandito sa gilid nagtatambay. And sa lahat, sa mga taong walang ginagawa sa magbabarkada, lalo na yung mahilig mag-travel, kahit paano we have to do something good for the Mother Nature. Kahit isang pulot lang, okay na. Yan, pina-prioritize lang namin yung mga plastic. Lalong-lalo na sa mga mahihilig mag-travel. Diba? Hindi lang tayo puro picture sa Mother Nature. Hindi lang puro edit sa picture. Diba? There's more that we can do than editing. And that is to clean the highway. Hindi lang yung mga basura. Ganun lang. Kaya join us at you can come here anytime you want. So walang mga ginagawa kasi marami pong mapupulot dito. Pwede mong maitimbang yung mga nature spring. Yun, may magagamit kang mga sapatos na lumulutang. Kaya please support us dito sa SRP Cleanup Drive. Yay! I will start the Operation Tole. Napakadumi. Sige. Ang ganda-ganda naman. Linis.
Mas maganda sana yung malinis tayo, pero tingnan mo. Dali oras na puno eh. Puno na ko. Kumusta yung mga plastic? Okay na sana yung plastic na kaibigan. Wag lang yung plastic na makakasira sa kalikasan. Ha? Thank you so much. Ay Lord. Wala sa knowledge yung pang ko. Kaduaan na.